Magandang umaga mga kamaster. Ako ang iyong lingkod, Master Tebs. Babalik. Yung lingkod, nagbigay ng giya. Medyo busy mahirap karera ng linggo. Ayun, Wednesday, October 20, Batangas, Malbar tayo, Metro Tour. Maganda naman karera nito. May Yamado, parang lamang dito Yamado. Ayun, tingin ko lang medyo kita sa lineup ni Lutang mga Yamado dito pero may dihado din, hindi natin alam naman mga kabayo, may mga tagong preba. Ang bisa na natin alas 5 pa na hawak ng pisa. Bisa natin race 1, first winner take all. Pang primera ito, baba na sa grupo, baba na na rin, batak na sa grupo nito. Silver glue yung ni pinahilat. Manigundo, hold on, banderang kabayo, inabot lang ni Classy Bib to nakaroon. Yan po pili ko sa race 1, dalawa lang. Race 2, fake 6 class 5, category 11 to 15 split. Ito pinaghalo-halo to, maganda to. Ang primera, rise up kay ni GD Duco. Manigundo kay ni Simple Apple, keep sailing. May pang 3-0 ako to, rimating kabayo, Dolorama. Yung pupili ko sa race 2. Sa race 3 po tayo, pick 5. Condition race 23. Pang permera, banderang kabayo, blue, Biserion. Ay, Disabis. Panigundo, Morning Girl, Pumating Kabayo. Kung may sama kayo dyan, blow level, sama nyo. Yan po pili ko sa race 3. Race 4 po tayo. Pick 4. Class Division 5, Category 5. Single ko si 7 of Diamond. Nakarang takbo nito, naipit lang to hindi makakuha ng ng daan. Ngayon na to sa kanya, mababa to sa kanya. Yan po bang pili ko, single 7 of Diamond. Kung may sama kayo, sama nyo si sakay ni SD Carmona, overjoyed. Yan po, Winsome Maxim, bandera din to. Yan po pili ko sa race 4, single 7 of Diamond. Pat po tayo sa race 5, class division 4, 16-21 split. Ang primera, sakay ni Jecharati, Jaho. Itong Jaho na to, batak na rin dito ng grupo na yan. Hindi lang mo pa yung panalo-nalo. Panigundo, sakay ni sakay ni Pati de Lima, Alchilis, kay Lapos. May pang 3-0 ako rito, numero 1, rimating kabayo, Classy Babe. Angkop na rin sa kanya itong distansya na ito, 1-4. Yan po ang pili ko sa race 5. Lipat po tayo sa race 6. Class Division 4, Category 34-39. Pang permera, single na rin ito, stay in the moment. Sakay ni Pati de Lima. Ito galing naman sa mga stakers, mga kabayan to, stay in the moment. Tingin ko pabor na talaga sa kanya to. Kasi ito siya ng bandera talaga dito. Bandera, battle scar, pero sa agaan ng takbo to, stay in the moment. Paglabas nito, sigurado sabay agad. Kung may pang dihado na dito si Money Changer o si Aliwag of Pulse o House of Gold. Yung House of Gold, yung magaling na rin yung labayo na to. Yan po pili ko sa race 6,
single stay in the moment saka ay ni Pati De Lima. Race 7, last race, last division 4 category 22 to 27. Ang Primera saka ni Arb Villegas Macaret. Ito tayo ko itong nakaraan, pangatlo lang siya. Macaret 1-4 pa yung yung distansya. Meron Panigundo numero 5 Chic Chariot, paratingan ng winner take all, baka sila kumuha ng winner take all kay Tista. Baka manalo sila nagbukas ngayon, sila naman magsala. May pang tercero ako dyan, Caloocan Sap. Babayo na to, batak na rin to sa takbuhan na to ba't di manalo dito. Ayun kay ni Mr. Morales, kay ni Gigi Serrano, Caloocan Sap. Maraming mano dito, pero kung Primera ko Macaret, Panigundo, Chic Chariot, Pan-3-0, Caloocan Sap. Yan po pili ko sa race 7. Diyan po tayo nagtatapos mga kamaster. Paalala lang po, ito po ay giya lamang, makakatulong sa inyo. Paalala lang po, mga idol, kayo pa rin masusunod pagdating sa tayaan. Tamang sipat lang, tamang diskarte para tama tayo ng maganda. Maraming salamat sa inyo mga idol. Hanggang sa muli, ingat kayo palagi dahil meron pa naman natitirang COVID dito sa sa mundo natin. Hindi pa natunaw-tunaw. Na matapos na yan para makalaya lang tayo sa COVID na yan. Okay, thank you mga idol.